Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ay, wala gid bilin ng aton mga gamit. Naubos gid pirdi sa sunog. Puti, paano na lang kita sinimando? Ambot tinding. Blanco ang utok ko subong. Wala gid kita sang nahakot nga gamit. Bisan mga bayo na lang. Hindi man kita pagpabayaan sa aton lokal nga gobyerno. Bisan paano, mabuligan di kita nga makabangon. Kadamo sa aton nga mga pamilya nga nawadaan sang mga puluyan. Ang aton mga anak, paano na lang ang ilang gamiton sa eskwelahan? Hindi ka magkabalaka. May mga tao gid nga maluluyon nga mabulig sa aton. Hindi lang kita magdula sang paglaom. Hindi kita pagpabayaan sang Ginoo. Ay, nauyan ako magsulod sa klase. Owen, anak. Gaga mahuya ka. Disinti man ang bayo nga ginasuksok mo. Kabalo naman ang mga maestra mo nga nasunugan kita. Nasunog pating mga bag ninyo kag mga uniforme. May lang gani kay may nang hatag sa mga bayo sa aton. Isa kasi manan ako nga absent sa klase, tay. Nauyan ako kay ulihin ako sa mga leksyon namon. Excuse ka mo sa eskwelahan, Owen. Hindi lang ikaw ang estudyante nga nabiktima sang sunog. Tanan ko nga tulunan. Hindi ko na mapuslan tanan, tay. Na mabalik ko liwat sa wala. Hindi kita makabangon sa trahedya nga nag-abot sa aton kung hindi ta pagbuligan ang aton mga kaugalingon.
Gani magpakabakod ka, anak. Para man sa mga manghod. Tinding, Mando. Kung okay lang sa inyo, pwede ito anay si Owen sa balay namon, Para ba lang hindi mabudlay sa iya ang magpakadto pa ka sa eskwelahan kag sa evacuation center? Amo man ganing napinsara namon ni Tinding nang. Ayoon ka pa tani namon nga dito lang anay sa imo si Owen kay may internet dito. Kag makahulam siya laptop sa iya pakaisa kung kinahanglan niya. Oo nang. Kag bisan hindi sila classmates, pareho man sila sang grade level. Makapangayo gid siya sang notes kay Julius. May extra man to nga school uniform si Julius. Kag extra nga sapatos. Oh, salamat gid nang Heidi ha. Dako gid ini nga bulig para sa amon. Ilabi na kay Owen. Nay, tay, nakaibalo naman kamuguro kung ano ka-stricta si Tita Heidi. Nga nagpasugot ka mo nga dito lang anay ako sa ila, Mr. Raw. Owen, para inisi mo kayuhan anak. Naluoy na kami ni nanay mo nga makita ka. Nga nagapang laghap sang imo tulunan. Amo matuod anak. Kag didto ya kay tita mo, ara si Julius nga mapangayuan mo sang kopya sang imo mga leksyon. Si Julius? Nay, pabalon ta ka mo ha? Sa akon pa na siya nagapangayo sang notes nga tunan niya mag-exam kami. Owen, sige lang Jutay lang anay nga sakripisyo to. Gusto kita diri sa evacuation center. Hindi ka pa makatuon sang maayo. Agwantaha lang anay ang batasan sang tiya mo anak At least, siya ang nag-una nga nagtanyag sang bulig. Owen, dili ka lang anay matulog sa gabay nga kwarto nga ini, ha? Pangwaon mo lang ang mga lawa-lawa. Ikaw nang bahala nga magtinno sang kwarto nga ini, Kay dugay na abi nga nagalin ang timbang namon nga diri nagatulog. Amon da nga wala ni malimpyuhan. Ate, sige Tita Heidi. Salamat gid sa pagpa-star mo diri sa akon ha. Kag-ari galing mga uniform ni Julius, nga hindi na makaigo sa iya. Pero makaigo ginisi mo, kay ti, gamay ka man niya panglawason mo. Salamat gid Tita ha. Sige. Ibilin ko na ikaw diri, ha? Mahimos pa ako sang aton kalanon. Okay, Tita. Ako nang bala nga manglimpyo diri. Milagro ba? Hindi na siya daw dragon kung maghambal sa akon. Kas! Wow! Ang ayang ka sa uniform ko! Amo ko na galit kagwapo si hindi pa komunikatambok? Bossilingon, gwapo man ko gali sa panulok mo, Kas. Ay, may laway na sa pamilya takasaw, ha? Kay salamat kaya nagkaigo sa imong sapatos ko. Pati na, nagutok mo na sa tiil ko mo. Kanugo lang kas kung maguba nang hindi masuksok mo. Mayo lang kay may nasalo pa ko nga mga gamit sa imo, Kas. Oo Kung kinanglan mo gamiton ang laptop ko, hambala lang ko kas ha? Anong maninga katriman? Nagaigot kada hulag ko. Pati ako, hindi makatulog sang gahod sini. Natuyo na gid ko. Pero bisan sa paginawa ko, nagaupod man igot ang katri. Natakan ko Masaylo na gani ko sa salog. Sa salog na lang ko matulog
Owen, Ba? Tita Heidi, ikaw gali? nga diri ka nagtulog sa salog. May katriman Hindi ko makatulog sa gahod sang katre, tita. Nagaigot kung maghulag ako eh. Amo na nga nagsaylon lang ko dihigda sa salog. Amo bala. Ay, hoo gali. Namukaw ako diri sa imo. Kaysa kisami bala sa kwarto ko. Dumi nang gali ng sanay ng mga ilaga. Amo bala, tita? Oo. Wala pagid ako makatulog sa gahod nila Ay, Owen, may pangabay lang kung tanya ako sa imo ay. Ano na, tita? May mo balaga, ikaw lang anay tigang sa inyo para mahawon, kag baluno ni Julio sa eskwelahan. Ay, tuyo gid ko Sige, tita. Kabalo mo ko magtigang sa rice cooker? Ay, salamat. Ay, tapos, ikaw na lang dayon prito sang sudan nga pamahawon ninyo, kag baluno ninyo, ha? Ay, bawa, tuyo na gid kuya Dito lang ko ani matulog sa kwarto ni Julius Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Ma, nung panigang ang imo man? Natamaan man ikabasa Sus kabasa-basa sang kanuno. Nano ni man linugaw man amang matuod no. Ay, Kwan, si Owen ang nagtigang kaina mo. Ay, pasensya gid tita. Wala ko abi natansyar ang tubig sang bugas Ano abi kaya nga amon bugas siya. Kinanglan damo gi tubig. Kay kisel mo. Sorry gid tita Hindi na ni masulit Mapakan na lang ko to kanon sa school ma. Sudan na lang balunon ko. Sige, ikaw ang bahala, Julius. Ay, pasensyahan na lang pakaisa mo Hindi pa niya sunado ang panigang naton. Sa rason okay na Hindi bala, Owen? Oo, okay tita. Kayohon ko na gid magtigang sa madason. Para nga hindi mausik ang akong tinigang. Ate, sige. Ay, Owen, mag-practice ka sa pagluto sang kanon kag sudan nga masawan na mo ni Julius, ha? Kibaklan ko ikaw sang folding bed, Para bala nga komportable ka man sa imo pagtulog. Salamat gid tita, Amo ni gali nga wala nangakig si tita Heidi sa akon. San hindi among panigang ko. Kay himuon niya gali ako nga sinirion nila. Gets ko na kung nga mabuot siya sa akon. Pero okay lang Total, nagkakaon man ko sang ginakaon nila. Owen, ari ng folding bed mo Ipagwatan na lang sa kwarto mo ang daan nga katri Hanggang mo ning ibulos naton dito.
Salamat gid sa folding bed, tita, ha? Ma, daw kahuyang man siniman. O kahuyang gidi. Hindi ni marusda kunig danin ni Owen. Sus, kagamay man ang bulasang lawas ang pakaisa mo. Ikaw yung hindi gid bagigda sa folding bed nga ini, ha? Kay bisan pungko, maguba ni sa kabugaton mo. Yo, kay nagbakal ka gid man kung tani nang bakod-bakod man. Okay na ni sakon, kas, Wala niya problema para sa akon. Oh, hindi bala. Tata, sige na. Dali na kamo nga duha. Tuwangin niyo tong gubang ang katri, ho. Kayuhon ta lang to, Oh, Owen, anak? Ari ka man. Si nanay man, nakibot ka gid daw. Bawal na magkadto di sa inyo, aw. Gusto ko man mahibalaan kung kamusta na kamo diri sa evacuation center. Ay, kaluyan man anak, Makakaon man kami diri sang 3 ka bisis sa isa ka adlaw. Kaghuugali. Si tatay mo, nagabiyahe na sang tricycle sa iya kilala. Ibisan paano, makabakal man kami sang pagkaon namon, Wala kami yan nagasalig sa ayuda. Kung kaisa dilid. Ay, ikaw ya anak, kamusta ka man dito? Kamusta man ang trato sang tiya mo kagpakaisa mo sa imo? Daw okay naman si tita, dinay. Hindi na siya pareho sang una nga tamaan gid kay strikta. Ati maayo gid kun amo sina Owen. Basi ko nagliwat naman si tita mo, Wala na gid abis ang timbang nga nagatiner sa iya mo. Akong ilang nga manugluto. Amo nang mabulig ko lang sa ilanay. Ati maayo ina anak. Kay amo gid ina pinakanabudlayan sang tiya mo sa tanan nga obra. Ang pagluto. Puro take out lang nangadaan sila. Kita mo, nagapanambok si Julius. Kagdako kagid nga bulig sa imo tiya. Man kabalo kaya magluto, bisan sang elementary ka pa. Ulo ang gaa lang ang tiya mo, Owen? Daw ka namin na sang inluto mo subong, Sa baho pala ang dogin gutom na ako. Simple lang ni Blatita. Pinakbit lang niya nga pasayan. Uy, batuon? Baw, doon nagalaway na ko, ho. Di na si Julius. Dungan man lang ang buhi ninyo, Hindi bala? Manyapon ta temprano pa, Samtang init pang pinakbit. Plastar ko ng lamisa, tita. Ate, sige, Ay, Julius! Julius! Manyapon na ta! Julius, Owen, malakat ako sa Iloilo sa madason nga adlaw. Ma? Ati, dito naman kung ma-star sa balay ni Papa, Sa bago niya nga pamilya. Hindi na kinahanglan. May upod ka na diri, si Owen. Salamat, Hindi ko tungandaan niya kapag gusto sa ulag ko sa balay nila ni Papa, Kas, grade 10 na tabla. May buot na ta. Buligay lang tabla nga duha. Kung wala pa diri si tita. Gani man. Ay, Owen, ikaw nang bahala sa pakaisa mo, ha? Mas may salig ako sa imo sang sa iya, Wala gid siya sang nabalaan nga obra, Ay, di ka mo magkabalaka, Duha ka gabi man lang ako nga hindi makapauli diri. Owen, manindahan gikita buwas. Dapat may unod ang ato yung refrigerator para balaga may lutuon ka samtang wala ako diri. O, tita. Updan ko ikaw sa pagpanindahan. Kas, sabi mo bala? Do hindi ko komportable nga duwa lang tadis balay mo? Wow. Balay man ninyo. Hindi ka man magtulog kay papa mo. Alang-alang mga dito sa evacuation center matulog na duwa. Dito lang ba tulog sa kwarto ko, Kas? May aircon to ya. Dalang folding bed mo, Katako sang lawas mo. Talawan ka manggali. Ate sige. Updan ta ka to,
Daw may nagakaros-karos si Dalom sa akong folding bed. Mabatyagan ko ganang pagkaros-karos sa nylon nga ginahigdaan ko. Daw hindi ko makahulag sa akong ginahigdaan. Daw nagapaniga ako sa kakulba. Wala man siyang kuring o kung ido sila ni tita. Mamuok ng tulog ni Julio sa iyang kamaw. Ano ba lang nagakaros-karos ngayon na si Dalom sa akong niligdaan? Gabi naman liwat. Ikadawa ko na ni nga gabi diri sa kwarto ni Julius. Mahamuok ng iya pagtulog sa kama. Samtang ako, wala pagiginatuyo. Hindi gid ko mahimuo sa inagyan ko diri kagabi. Nga hindi ko man masugid kay Julius. Kay talawan man ang daan sa iya. Piliton ko na lang magtulog Ba? Ara na yan? Ara naman ang nagakaros-karos si Dalom sa folding bed ko. Mabatyagan ko. Halin sa akong tilan. Pagkanto sa akong uluhan. Daw ko nga nagakaros-karos sa akong hiligdaan. Lord, ano ni man? Diri ko lang nabatyagan sa kwarto ni Julius. Anong buot silingon siniman? Ay, salamat. Naglinong ng gabi ko pagbalik ko diri sa akong kwarto. Tungod nakapauli na si tita. Hindi ko maributay sa kwarto ni Julius Sa dason nga garon niya ako nga dito magtulog. Mabalibad ko May nagatublagid sa akon dito. Imposible nga sapat. Imposible man nga tao. Ano to ayan man? Isagid ato kadako nga misteryo. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Magabian, diri natapos na ton matahong kasaysayan sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. #1 Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Patawaran ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka.
Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabata sa magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Tintin, gayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, masakit nga kahapon. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Nalipay ako sa pag-ulikid nga ginapatungod ni Brian sa akon. Kagnanugon ako. Tungod hindi ko man lang ini mapalusan. Nakaibalo ako sa balatyago niya sa akon. Apong wala ako sa mahimo. Wala ako sa bisan jutay lang nga nabatyagan sa iya. Abyan lang siya para sa akon. Isa ka suot nga abyan. Kag wala ko sang ginapangamuyo. Kundi nga kabay. Malimta na lang ni Brian ang paghigog mga ginapatungod niya sa akon. Tapos nang bulato naton diri sa talamnan. Hindi ka pa bala magpauli? Karon na lang Ikaw yahaw. Makadto pa ko sa poultry. Ha? Nga man. Kulang ang tao dito eh. Nakaibalo ka naman sina. Kaya nga bala nga, hindi pa magdugang siyang tao si mamang mo. Inang wala ko mahibalaan. Te,
Dire ka na lang? Maupo na ako sa imo Wala naman ako sang buluhaton sa balay. Hindi ayan. Ginalikawan mo lang sila ni Manang mo kag Christoph. Palagpat. Dali na lang gani Kung ano-ano pang ginawakal mo. Kinumos ko lang na karon ang sungad mo. Itlog nga ina. Isaylo sa piyak nga kamalig. Ate, buligan ko na lang ikaw para madali ka nga makatapos. Nagipos ka na. Naglinong ka sang hinali Ano man abing ihambal ko? Ambot. Apang wala kumanad nga wala ka naghambal putot Che! Abi mo bala? Sugod sa nagpaserkom ka? Nagtikalon ka na? Ari na kita sa kamalig. Bukas diyo tayong pertahan. Ikaw ang mag-una sulod. Ate, sige Tintin? Nakita ko nga naghahalukay sila. Nahinalian ako. Nga daw nagparang lapsing ka, Gintin? Kuanay? Pasensya na. Wala kami makaibalong regali ka mo dari Amo matuod nang. Pamulutong ko nagkalabok ang itlog. Hindi natin. Ako na lang. Magtindog ka dila. Hindi na lang pagpamuluta mga ina. Siligon ko lang ina. Sige Nang, Christoph, mabalik na ako sa balay. Mauna na ako sa inyo. Ay, maupo din lang kita. Manugpauli naman kami ni Christoph Ate, sige nang. Diyos ko, nasakitan ako. Sa nakita ko sa ilan ni Manang kag ni Christoph. Abang, hindi ako magpasatong. Hindi. Ari ka na, day? Sa din si Brian? Nga wala ka niya gindulong, haw? Kuhan, ato pa siya sa kamalig. Pag ginabuhat pa siya dito. Kuhan, nag-upod kami ni Manang ka ni Christoph na nagpauli. Amo gali, day? Ano pang bulahaton rin nang? Anong mabulig ko? Ang lubi na lang wala makagod, Kaya igata ko'y nasa utan. Ako nang bahala nang. Kuhaon ko lang ang kudguran.
Matapos ko nakagod ang lubi. Karon, dalon ko na ini sa lababo kagpugaon. Ibutang ko diri sa kilid. Panginawa na ako. Kag among pagpuga sang lubi. Madali na lang ang matapos ang pagpuga ko sa lubi. Ay, aragay! May tipik gali isang paya nga nakasimpon sa lubi. Kag nadala ko sa pagpuga. Kasakit! Naglubong sa palad ko. Aragay! Dahil yan! Lalo patay! Aragay! Lang, nagadugo ang palad mo. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Naglubungin ang tipik sang paya sa palad ko. Ano? Madali lang ha. Kay makuha ako sang bulong. Ito na ni sa gripo ang palad mo. Patubdis ang tubig para nga maguntat ang dugo. Oo, nang. Patubdon ko ang gripo Anong natabot diri, ha? Nasaluksugan ako. Ha? Bibi. Let me see, ha? Ba? Ay. Ano lang inapaminsan mo, ha? Samtang nagapuga ka sang lubi? Ano kaya habunan kong pilas mo? Aning hapon? Habunan kong palad mo nga may pilas? Ginahabunan niya ang palad ko. Nagpakita akong kapalakas sa nawang niya. Ano na? Okay na. Karon ipataas ang kamot mo, ha? Para maguntat ang pagdugo. Ara na. Okay na. Nagkunta ng dugo. Sa sunod gani, maghalong ka, ha? Kay kadamo, abi sa ginaobra mga kamot mo nga ini.
Ginaistorbo mo sila? Salamat ha. Si Manang? Ito. Nagasugilanon sila ni mamang mo. Ay, anak kagali. Hapayon kong buhok mo ha. Ginhapay niya akong buhok. Nga nagatapon sa akong mata. Maupod ka sa amon, buwas? Ikaw na lang abing dalawang ko, buwas. Total, hindi ka man makaobra diri sa Mayo. Kaya may pilas ang palad mo. Aba, hindi. Kaya ko yung magtrabaho, no? Ano? Anay ka. Nga feeling ko, daw hindi mo ako gusto nga makaupon. Nga, mabaho bala ako? Diyos ko, kahamot-hamot sa imo, no? Hoy, baho ako? Oo, baho ka. Baho sunog nga dulce nga ubi ka. Hamot na gyapon, no? Oti ano? Ikaw na lang magupot sa akong buwas, ha? Kinadlok naman sa init ang magulang mo. Kwan, madamo ako sa ulobrahon. Pakuha ako sa katsa. Kandira na lang pugaon ang lubi. Ginapilit mo gid nga pugaon ina. Bisan masakit ang palad mo. Kulit man sa imo, no? Ay, gablang ka kakulit gid sa imo, ha? Abi na, akong patapusa sina. Abi. Kagamay nga pilas. Mas dako pa di mga pilas nga naangkon ko, no? Pero paano kung may infeksyon, ina? Magtanaw ka na lang. Kitapuson kong pagpuga sini. Hara na, nasala ng gata. Hindi ka na magulag, ha? Kay basi kung magdugo liwat ang pilas mo. Ate, sige, malakat na ako. Magpakabuot ka, ha? Malakat ako kay basi kung ginapagitan ako ni Jessa. Ato na siya. Hala. Kitpisil naman niya sa mahinay ang kuya ko. Amoy ning tanan nga dalalon mo? Oo. Ate, sige. Ako nang bahala magpangkarga sa sasakyan. Madungan na lang ako buwas sa imo, ha? Kaysa madason naman lang adlaw ang flight ko pabalik sa States. Okay.
halin diri. Ginakarga ni Christoph ang mga bagahe ni Manang sa salakyan. Buwas na sila mabalik sa syudad. Ay, subong pa lang. Ginasubuan na ako. Pila ka tuig naman ang hulatan ko. Antes ko naman siya makita, liwat. O, ano? Tinuig naman nga makakitay kita, liwat. Amo matuod. Maghalong ka, Pirmi, ha? Sure. Kung gusto mo, pagitaan ko ikaw dito sa kano? Buang ka bala mo? Proy, kinanglan ha. Pagbalik ko, may boyfriend ka na, ha? Lang tawon na ngaton, ah. Kunta ni, makabalik ako sa dasog na summer. Para makakitain na makita, liwat. Sige. Okay. Oh. Ay, kinahalo ka niya ako sa kuya. Kag nagtabuay ang amon panulog. Mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Tintin, gayagin pasakop, kag aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Masakit na kahapon. Sa direksyon ni Marnie Mongkan. Love someone new someday. Somewhere. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang
ala-ala ng pag-ibig ko. Paalam. Mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga masugid naming tagapakinig. Narito kaming muling magbibigay aliw sa inyo at nagpapasalamat sa palagi ninyong pagsubaybay sa lahat ng mga dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, na inihahandog naman sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Sa pagkakataong ito, aming idulog sa inyo ang huling bahagi sa recuerdo ni kaibigang Laila. At ganito ang mga huling bahagi o kaganapan sa kanyang kwento. Fallen apart, gone somewhere. Tinawagan ko ang katulong kanina. Maghapong hindi ka raw lumabas sa kwarto mo. Nakapag-usap na ba kayo kay Charmy? Mama, masakit ang ulo ko maghapon. Dahil sa kalasingan ko, puyat at pagod din siguro. Nag-usap na kami ni Charmy kahapon. Bakit mo pinaiyak ang nobya mo? Matagal kanyang hinihintay kagabi. Pero bakit hindi ka dumating? Mama? Ano ba talaga ang plano mo, iho? Hindi ka ba naaawa? Kung pababayaan mo lang siya. Magiging tapat ako sa inyo. Ha? Mama, may iba akong gustong pakasalan. Ano ka mo? Pero iho, may responsibilidad ka na kay Charmy. Ayokong maipanganak ang apo ko bilang bastardo. Papayag ka man o hindi, kailangang pakasalan mo si Charmy, iho. Sige, Mama. Papayag ako. Pero sa isang kondisyon.
magpapagawa kayo ng testamento na ako magmamana sa lahat ng ari-arian nyo. Ano ka mo? Ulitin mo nga ang sinabi mo. Kailangan ko bang ulitin pa, Mama? Di ba ang sabi ko sa inyo, walang ibang may karapatan na magmana sa lahat ng ari-arian nyo. Ako lang. Desmond, ano na ang sinasabi mo? Nababaliw ka na ba, ha? May magkapatid kayo ni Layla. Mama, wag na kayong magsisinungaling pa. May pweba akong ampun lang si Layla. At kilala ko din kung sino ang mga magulang niya. Tumahimik ka na! Legal ang pagkaampun ko kay Layla. At pareho kayong may karapatang magmana. Bakit kayo nagagalit, Mama? Sundin niyo ang gusto ko. Kung gusto niyong pakasalan ko si Charmy. Huwag mo nang ituloy ang binabalak mong yan, Desmond. Responsibilidad mong pakasalan si Charmy. Bibigyan ko kayo ng pagkakataong makapag-isip, Mama. Aalis muna ako dito sa bahay. At uuwi lang ako kapag nakadesisyon na kayo. Pero ito ang inyong tatandaan. Kung bibigyan niyo si Layla ng mana, may mangyayaring masama sa pamilya niya. Hindi ko alam na mangyayari ito. Gusto ni Desmond na sarilihin niya lahat ng aming ari-arian. Malakas pa ako. At hindi pa panahon para gumawa ako ng testamento. Pero nagbanta na si Desmond. Pero may bagay na hindi pa niya alam. Mama? Bakit, Layla? Bakit ka umiiyak, Iha? Mama? Uy, bakit ka umiiyak? At ano ang nangyayari sa'yo, Iha? Hinintay ko lang na makalis si Kuya Desmond. Parang guguho ang mundo ko sa narinig ko. Hindi niyo pala ako tunay na anak, Mama. Isa pala akong ampon. Hindi mo dapat malaman yan. Tinuring na kita bilang tunay na anak. Nararamdaman mo yan, Iha. Oo, Mama. Kaya nagulat ako. Wala akong pakialam kung angkinin lahat ni Kuya Desmond ang mga ari-arian ninyo. Pero ang hindi ko maintindihan, binantaan niya ang pamilya ko. Mama, sino po ba ang tunay kong mga magulang? Nagasala ka bala sa imong nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Nagulat ako nang malaman kong ampun ka pala ni Nana Margarita, Layla. Nakikiramdam ako sa'yo. Masakit nang nalaman ko. Ang buong akala ko, tunay kong magulang si Mama. Dahil naramdaman ko sa kanya ang pagmamahal ng isang ina. Layla, huwag kang umiyak. Mahalagang malaman mo ito. Alam mo bang si Desmond ang hinala kong nag-utos na patayin ako? Ano? Naalala mo ba yung sinabi ko sa'yo noon? Tungkol sa lihim na nagmamahal sa'yo. At hindi ba sinabi ni Desmond na gusto kanyang ipakasal sa iba? Nanginginig ako pag naaalala ko. Bago nila saktan si Dexter, narinig ko si Kuya Desmond na may kausap siya sa cellphone. At ang napansin kong muntik na may pumasok sa kwarto ko. Diyos ko, hindi. Si Charmy. Hello? Hello. Hindi pa nagpapakita si Desmond sa akin, Layla. Nag-aalala na ako. Pababayaan niya yata ako. Malapit na rin mapansin ng mga magulang ko ang pagbubuntis ko. May problema kasi, Charmy. Hindi pa umuwi si Kuya. Ah? Hindi ba niya sinabi kung saan siya pupunta? Hindi. Baka naman tinataguan na niya ako. Hindi maaari to. Ayaw kong mapahiya. Ay, paano na? O sige, bye. Bye. Kung alam mo sanang mabigat ang problema dito sa bahay, Charmy. Kawawa kang naitadamay. Ang sinabi sa akin ni Dexter, kailangang makausap ko ng mabuti si Mama. Narinig ko ang pag-uusap niyo sa cellphone ni Charmy. Ilang beses kong tinawagan si Desmond. Pero hindi siya sumasagot. Ako na ang bahala kay Charmy. Mama, may ipapakiusap lang sana ako sa inyo. Gusto kong malaman kung sino ang mga tunay kong magulang. Layla. Pangako, Mama. Kahit malaman ko kung sino ang tunay kong magulang, hindi ako magbabago sa relasyon ko sa inyo. Pero hindi ko alam kung papaalisin ako ni Kuya Desmond. May karapatan ka sa bahay at sa lahat ng mga ari-arian. Mama, sinong tunay kong mga magulang? Matagal nang patay ang ina mo. Kilala mo ang ama mo at malapit kayo sa isa't isa. Si Fabian. Si Ama Fabian? Ang totoo kong ama? Hindi ko akalain. Kaya pala, ang gaan-gaan ng pakiramdam ko sa kanya. Bakit hindi ka tumitigil sa pag-iyak, Layla? Hindi ko alam itong nararamdaman ko, Dexter.
Kaya pala, malapit ako kay Ama Pabian. Dahil siya palang tunay kong ama. Naalala ko ang muntik kong pagkasagasa sa kanya. Sobrang pagmamakaawa mo noon. Iyan ang unang pagkakataon na nakita ko siya. Nagtaka ako nang nakita ko siyang pumunta sa bahay. Kilala pala niya si Mama. Layla, malapit na tayo sa bahay ninyo. Tama ka. Bahay namin. Dahil kabilang ako sa pamilyang niya. Hindi ko kinakahiya ang pinanggalingan ko. At naiintindihan ko na ang rason kung bakit ako pinaampun ni Itay. Dahil marami kayong magkakapatid. Kaya pala naaawa ko sa kanila. Kapatid ko pala sila. Hindi ako galit kay Itay. Naalala ko ang sinabi niyang anak niyang hindi niya kasama. Ako pala yun. I was hurt and I was fooled by love made. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Ang walang diyang babae. Hindi niya ako tinitigilan. Kakatawan. Hello? Salamat at sinagot mo ang tawag ko, Desmond. Pwede bang huwag mo na akong disturbohin? Gulong-gulo ang isip ko ngayon. Bakit? Bakit, Desmond? Anong nangyayari sa'yo? Huwag ako ang tatanungin mo. At sasabihin ko ulit sa'yo. Ayaw kitang pakasalan. Parang awa mo na. Huwag mong sabihin yan. Ayaw kong mapahiya. Magpapakamatay na lang ako kaysa mga anak akong dalaga. Kinokonsensya mo ba ako, Charmy? Nasaan ka ba? Gusto kitang makausap ng mabuti. Makinig ka sa sasabihin ko sa'yo. Kung gusto mong pakasalan kita, kausapin mo si Mama at sabihin mong sundin niya ang pinapagawa kong testamento. At ako lang ang magmamana sa lahat ng ari-arian namin. Ano? Paano si Laila? Huwag ka nang magtanong. Hindi ba gusto mong pakasalan kita? Ayaw mo nun, magiging mayaman na tayo. Laila, bakit umiiyak kang yumakap sa akin? May masama bang nangyari sa bahay niyo? Itay! Itay ko! Tinawag mo akong Itay. Opo, Itay. Nagmakaawa ako kay Mama. Nasabihin niya sa akin ang totoo.
kung sino ang tunay kong mga magulang. Kaya pala, malapit ang pakiramdam ko sa inyo. At kaya pala, naaawa ko sa mga anak ninyo. Dahil kapatid ko pala sila. Anak, patawarin mo ako dahil sa sobrang hirap ng buhay. Dahil walang anak sila Margarita at ang kanyang asawa noon. Nagmakaawa ako sa kanila na ampunin ka na lang nila. Wala silang anak. Kung gano'n, si Kuya Desmond... Si Margarita ang kausapin mo tungkol sa bagay na yan, anak. Ama Fabian, mag-iingat kayo. At bakit naman ako mag-iingat, Dexter? Nagbanta si Kuya Desmond na kung hindi susundin ni Mama ang kagustuhan niyang siya ang magmamana sa lahat ng ari-arian ni na Mama, ay may masamang mangyayari sa inyo. Malaki ang pangangatawan ng mga anak ninyong lalaki, Ama Fabian. Pero mag-ingat kayo. May mga tauhan siya at may armas din sila, kaya delikado. Bakit ka umiiyak, Charmy? At bakit gulong-gulo ang mga buhok mo, ha? Nalaman na ng mga magulang kong buntis ako. Pinagalitan ako ni Mama. Nakakaya daw ako. Pinaalis din nila ako sa bahay namin. Oh, kawawa ka naman. Tinawagan ko si Desmond, pero hindi niya ako sinasagot. Natawagan ko rin si Desmond. Tinakwil na ako ng mga magulang ko, kaya pumunta na lang ako dito sa bahay ninyo kahit nakakahiya. O Charmy, nandito ka pala sa bahay. O ano, nakausap mo na ba si Mama? Mabuti at nakauwi ka na, Desmond. Pero ano ang sinasabi mo kay Charmy? Mama, inamin ko na sa kanya na may iba na akong minamahal. Pero pakakasalan ko lang siya kung papayag kayong ipamana lahat sa akin ng mga ari-arian nyo. Talagang wala kang hiya. Ang sama-sama mo, Desmond. Para sabihin ko sa'yo, hindi kita tunay na anak. Mama! Bawiin nyo ang mga sinabi nyo sa akin, Mama. Sinabi nyo lang yan dahil ayaw nyong pumayag sa sinasabi ko. Wala akong planong sabihin ang totoo sa'yo. Ang iyong pagkatao. Mahal ko ang tatay mo, kaya pinatawad ko siya sa kanyang kasalanan. Mahigit 3 taon ka lang nung inuwi ka ng tatay mo dito sa bahay. Mag-1 taon na din si Laila sa piling namin. Ano? Anak ka ng tatay mo sa ibang babae. Natukso siya sa ibang babae at ikaw ang bunga. Dahil sa pagkamatay ng nanay mo, kaya inuwi ka dito. Dahil hindi ko gustong masira ang relasyon namin, tinanggap kita at pinatawad ko rin siya. Hindi totoo yan! Hindi ko yan matatanggap, Mama. Bata ka pa noon pero hindi mo ako binigyan ng respeto. Pero iniintindi kita. At ngayon, gusto mong manahin ang mga lahat na ari-arian ko. Kung iisipin, si Laila dapat ang legal ang kanyang pagkaampon. Hindi ko maintindihan ang mga ito, Mama. Desmond, humingi ka ng tawad sa mama mo. Tumigil kang babae ka! Sinigawan mo ako. Parang amo mo na. Huwag mo akong saktan. Maawa ka kay Charmy. Tinakwil nila dahil siya'y buntis. Ang gulo-gulo ng buhay namin, Dexter. Hindi ko akalaing
Anak pala ni Papa si Kuya Desmond sa ibang babae. At dahil legal ang pagkampon mo, mas malaki ang parte mo sa manang ibibigay ng mama ninyo. Mas malaki pa rin ang karapatan ni Kuya Desmond. Kahit iba ang ina niya. Tinanggap naman siya ni Papa dahil anak niya si Kuya Desmond. Layla, mag-ingat ka kay Desmond. Kailangang alerto ka. Baka may masamang gawin siya sa'yo. Baka maulit ang muntik na nangyari sa'yo. Sige. Salamat, Dexter. Kung kailangang bumalik ako sa piling ni Itay para matapos lahat ng mga problema, gagawin ko, Kuya. Hindi mahalaga sa akin ang mamanahin ko. Ang pinapakiusap ko lang, huwag mong saktan si Mama. Layla. At isa pang hilin ko, pakasalan mo si Charmy. Kawawa naman. Para lang sa anak ninyo. Oh, Iha, naiyak ako dahil parang nagpapaalam ka. Mula bata ka, napamahal ka na sa akin. Mamimiss kita, Mama. Pero lagi ko kayong dadalawin. At kung papayag si Kuya Desmond, ay magtatrabaho ako sa kumpanya. Layla, parang awa mo na. Huwag ka nang umalis. Ako ang dapat umalis. Ang sama-sama kong anak. Wala akong utang na loob. Mama, patawarin mo sana ako. Anak, pareho kayong mahalaga sa akin. Tinuring kitang nanggaling sa akin, Lisbon. Kahit hindi ako ang nagluwal sa iyo. Salamat, Mama, at napatawad mo ako. Layla, malaki ang kasalanan ko sa iyo. Patawarin mo ako. At kahit kay Dexter, magtatapat ako sa inyo. Aaminin ko, ako ang nag-utos sa mga taong muntik pumatay sa kanya. Dahil hindi lang kapatid ang turing ko sa iyo, Layla. Iho, sa harap ng mga tao, magkapatid kayo. Kalimutan na natin yan. Kakausapin ko si Dexter. Nakalimutan niya ang lahat. Alang-alang sa anak ninyo ni Charmy. Maraming salamat, Layla. Gaya ng sinabi mo, papakasalan ko si Charmy. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas, katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa nakaraang taon, nakalikom tayo ng mahigit 2.1 million cc ng dugo o 550 gallons o katumbas ng 10 drum ng dugo na sumagip ng libu-libo nating mga kababayan. Ngayong taon, maaari kang maging donor, sponsor o partner ng ating dugong Bombo. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. O sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio
taon na kaming nagsasama ni Dexter bilang mag-asawa, Tia Sofia. At ang larawan naming noong kinasal kami ang itinuturing kong rekwerdo. At sa lahat ng nangyari sa aming buhay, sa aming mga pamilya. At hanggang dito na lang, dito ko na tatapusin ang kwento ko tungkol sa aking rekwerdo sa buhay. At ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong pagsasadula sa kwento ng aking rekwerdo. Ang iyong kaibigan, Laila. Times change to turn dreams. Maganda ang kwento ng iyong rekwerdo, Laila. At sana, lagi kayong patnubayan ng may kapal. Kami rin ay nagpapasalamat sa iyo, sa iyong pagdulog, dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Mga kaibigan, dyan na nagtatapos ang kwento ng rekwerdo ni Laila, dito sa ating dula Recuerdos de la Vida. Ang kwento ni Laila ay sinulat sa script ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihandog naman sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Yeah.